q citizens, may karamay ka. Ipinamahagi ni Mayor Joy Belmonte ang 63 Certificate of Land Titles para sa mga binipisyaryong Q-Citizen na tiyak nang magkakaroon ng sariling lupa sa lungsod Quezon. Agad namang inaksyonan ni Mayor Belmonte ang pagsasaayos ng Multipurpose hall, drainage system at pagkakabit ng CCTVs para sa barangay Kirino 3B. Dininig din ng alkalde ang suwestyon na pagkakaroon ng bagong barangay hall at opisina ng barangay Silangan. Labinlimang civil society organizations mula sa District 3 ang sabay-sabay na nanumpa upang maging katuwang ng lokal na pamahalaan. Tara na sa bagong bukas na Cafe Poco Fino sa ground floor ng Gateway Tower kung saan bestseller ang authentic Italian coffee nakipagpulong sina Assistant City Administrator for Operations Alberto Kimpo at Department of Public Order and Safety Head General Elmo San Diego kay UP Public Safety and Security Office Director Kit Buenaventura para mas mapaigting pa ang paikipag ugnayan sa University of the Philippines Diliman. Agad na nag-abot ng tulong pinansyal si Mayor Belmonte sa 30 pamilyang biktima ng sunog sa mga barangay ng Commonwealth, Baisa, Pasong Tamo at NS Amoranto. QC services, prioridad. Siniguro ng lokal na pamahalaan na matutukan ang mga programa sa edukasyon ng mabataang QC citizen sa ginanap na pulong ng Quezon City Local Literacy Coordinating Council. Highlight sa ginanap na 78th National Executive Board Meeting ng League of Cities of the Philippines ang mga paghahanda at plano upang matiyak na magiging maayos ang takbo ng halalan sa 2025. Binigyang diin din ni Mayor ang kahalagahan ng citizen participation sa pagtataguyod ng circular economy sa Accelerate Lab Circular Economy R&D Rave Workshop ng United Nations Development Program. Nilagdaan ni Mayor Belmonte ang Urban Declaration bilang tanda ng pakikisa ng lungsod sa Cities for Better Health Program ng Embassy of Denmark at Novo Nordisk Pharmaceuticals. Formal ng pinasinayaan ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service Center sa Philippine Heart Center sa pangunguna ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama si na Mayor Joy Belmonte, Department of Health Secretary Ted Herbosa, PHC Executive Director Avinilo Aventura Jr. at mga doktor ng ospital. Pinisita din ni Pangulong Marcos ang itinatayong 20-story Philippine Children's Medical Center Legacy Tower kasama si na Mayor Belmonte at DOH Secretary Ted Herbosa. Agad na ipinasara ng pamahalaang lungsod ang isang warehouse sa Barangay Manresa matapos masamsam ang mahigit 20,000 units ng uncertified lead acid batteries. Bumisita ang mga miyembro ng Quezon City Council sa Quezon City Jail Male Dormitory ng Bureau of Jail Management and Penology sa Payatas kung saan nagpaabot sila ng donasyong tatlong pung sako ng 25 kilograms na bigas para sa mga persons deprived of liberty bilang bahagi ng selebrasyon ng Philippine Councilors Week. Congratulations Vice Mayor Gian Soto, Majority Leader Doray De Mente, at sa buong 22nd Quezon City Council. Wagi ang konseho bilang Asia's Most Excellent and Innovative Legislation ng The Pillars of Public Service Awards 2024 para sa programang Right to Care Card. Opisyal na ang inilunsad ng sangguniang panglungsod ang Volume 2 ng Quezon City Council History and Legacy Coffee Table Book. Maraming salamat World Vision Philippines! Ibinahagi ni Project Ace Director Daphne D.G. Kulanag ang mga napagtagumpayan ng QC sa pagsugpo ng child labor at exploitation bilang pagtatapos ng programang Project Ace sa QC. Tinalakay ang pagsusulong ng capacity development at pagsasanay ng mga medical personnel sa lungsod sa pulong ni na Mayor Joy Belmonte at Philippine Heart Center. Heads up bookworms, automated na ang services ng Quezon City Public Library sa tulong ng bagong QCPL website Gamit lang ang Q-Citizen ID. Mas mataas na kalidad ng edukasyon? Posible! Ganap ng sumusunod sa bagong Early Childhood Care and Development Curriculum ang lahat ng City-Operated Child Development Center sa Lungsod, Quezon sa pakikipagtulungan ng Social Services Development Department, Early Childhood Care and Development, at ng DepEd Schools Division Office. QC is truly a business-friendly city. Opisyal nang binuksan ang business hub ng Royal Care Marketing Services Incorporated at First Life Insurance sa QC. Nanumpa na ang mga bagong opisyal ng Association of Private School Administrators Incorporated QC. Congratulations sa wani ng pamahalaang lungsod na ginawaran ng QC Career and Self Development.